Sa bawat pagod na araw ng buhay, may pangarap na gustong makamtan. Simple lang ang aming simula, pero puno ng pag-asa at dasal. Sa maliit na mesa ng yams, may kwento ng pamilya at tagumpay. Bawat pagkain na inihahain, may kasamang pagmamahal na tunay. Hindi lang ito basta pagkain, kundi alaala ng bawat pagsubok. Sa bawat kagat may paghilom, sa bawat hapag may pag-asa at pag-ahon. Yams Halal Fast Food, dito may pag-ibig at good food. Busog ang puso, busog ang pamilya, sa Yams may saya kang madarama. Yams Halal Fast Food, tahanan ng bawat gutom na puso, sa simpleng pagkain na may halaga. Dito sa Yams may pag-asa ka pa. May araw na tila di na kaya, pero may ngiti bumabalik pa rin. Dahil sa Yams, bawat customer parang kapamilya naming tinatangi. Hindi kami perpekto sa lahat, pero binibigay ang buong puso't lakas para sa bawat taong bumabalik. Kami ay laging maglilingkod ng tapat. Kung ikaw ay pagod na sa mundo, halika't huminga sandali dito. Sa Yams may init ng pamilya at pag-asang hindi nawawala. Yams Halal Fast Food, saan man mapunta balik ka rito. Sa bawat pagkain may kwento't ligaya, Yams ang tahanan ng puso't pamilya. Yams Halal Fast Food, dito may pag-ibig at good food. Busog ang puso, busog ang pamilya, sa Yams may saya pa. Madarama. Yams Halal Fast Food, lutong may puso para sa bawat isa. Pag-asa.